Diyos maray na hapon po sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome na naman po kamo sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Sana po ngunya naldaw ning Huwebes, Pecha 23 kang bulan ning Hunyo 2022, yaon kamo sa maray na kamugtakan, at sa kamo ay dahil manlugod mga pinagmamati-mati, dahil manlugod kamo mga hilang, ipigpapangadji ni Father Boots Perme na kamo ay ingatan at kalingain lagi ipagtanggol sa anumang mga masama. Kaya mga tugang, welcome na welcome po kamo, at ngunyan aldaw sa tuyang ipadagos ang sa tuyang pag-uurulayan ngani sa 10th World Meeting of Families. Alam mo, kahit nung Lunes sa tuyan ng pinunan na importante talaga ang pamilya, because all of us were born in the family. Okay? Gabos kita sa pamilya, the family of humanity, the family of God, and every family. Ako sa Bombasi family, yan. But anyway, mga tugang, magayunon, ang satuyang pag-urulayan ta, gusto ko talaga natin na ang pamilya ta magkaburugos-bugos, miski nga ni sa panahon ngunyan nakita nagtitirios-tios, at least bugos. Sabi nga ni Father, alam mo, miski ang samuyang pamilya nagtitios pero bugos. Dahil man kami nagkakawatak-watak, at least buo pa rin ang samuyang pamilya. Yan, importante. Ano kaya sikreto kang pamilya nindo ta? Burgos-bugos ka mo. Father, alam mo ang sikreto kang samuyang pamilya, kami burgos pa mo niyan. Ini nga ni Father, nagkakamirnuutan kami, okay? Nagdadamayan kami, Father, Kaya sabi nga ni, kami ay nagtatarabang-tabangan. Deng irisipan, deng ururihan. Kapag nag-ururi kita, maindat ayan. Deng kita magka-burgos-bugos, kita gabos magkakawatak-watak. Importante yan. Alam mo ngunyan mga tugang, sa tuyang sineselebrar ang 10th World Meeting of Families. Ngunyan sa Roma, June 22 hanggang June 26, 2022. Magayon mga tugang iyan. And of course, suka itong June 21 nga ni, sa kuya ng sinabi sa Indo, pinunanta na ang mga katekesis, pagpapaliwanag. Sinabi ko sa inyo mga tugang na ang mahalaga na kita gabos inaapod. May pangapudan ang Diyos sa tuya. Ang Diyos ang nag-apod sa tuya na mabuhay digdi sa daga. Pero saan kita nabuhay sa daga? Sa pamilya. Kaya yan ang primero. Yan tinatawag natin. Kasi may relasyon po ang tinatawag natin family and vocation. So, of course, meron tila iba-ibang bukasyon ang tawag. May tinatawag maging pare, may tinatawag maging madre, may tinatawag na maging single, Pero ang panawagan, ipagpatuloy ang buhay. Yan ang panawagan ng Diyos eh. Pangapudan ng Diyos, take care of life. And how will we take care of our life? Then, prolongation of life. So, importante unmarried life. Okay? So, importante ang pamilya. Dumang kita sa pamilya, may ginikanan. Gabos kita hali sa pamilya. Okay? Sabi ko nga ni, pamilya ng Diyos. Okay? At June 21, sa tuwing man pinag-urulayan ang manunungod sa kitagabos, anumang bukasyon ta, maging madre, maging pare, maging single, o blessed, or sabihin natin na mag-agom, kitagabos ay tinatawag na maging banal sa satuyang bukasyon. Okay? Paano tayo magiging banal sa satuyang bukasyon? Alam mo, madalas kong sabihin nga na ang tunay na katangian ng kabanalan ay sa pagmamahalan. Yan. Inaapoy kita magmahalan. Kaya di na pa parang burungog-bungog.
At kasi minsan, pag may nag-upload, yun, nagbubungog-bungugan. Dahil na magparabungog-bungugan. Importante mga tugang, huwag tayo magbingian, ha? Tama na po yun. Pakinggan na natin ang panawagan ng Diyos. Okay? Lalong-lalo na pagpapahalaga sa pamilya. Okay? So, pagpapahalaga, inaapod tayo, panawagan sa pagpahalaga ng pamilya sapagkat ang pamilya ay nagpapahalaga ng buhay. No? Kaya hindi pwede ang abortion, ang contraception o ang divorce, sapagkat yan po ay nakakasira, ng pamilya, nakakasira sa pagbuburugos-bugos. Ano sabi ng Panginoon, hindi ba? What God put together, let no man put asunder. Yan ang problema sa atin eh. Nagigit tayong Diyos, no? Kasi pinaghihiwalay natin ang pinagsama ng Diyos. Maniwanag eh. Anong pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Huwag paghiwalayin kasi pag may hiwalayan, may kamatayan. Death is a separation, okay, of life. Okay? So, hindi po maganda yan. So, importante, unity, pagkaburugkos. Sabi ko nga miski kita nagtitirios-tios, pasan importante, kita gabos, nagkakaburugkos-bugkos. Okay? United in answering the call to be holy. Okay? And of course, yung June 22, kasugma, sa tuya ng pinag-usapan din ang manunungod sa Nazareth. Na kung saan si Jesus ay nagtalubo. Okay? Si Jesus Christ ay duman siya lumaki. At siyempre, paano siya pinalaki ng nanay niya, ng tatay niya, o yun, nagaya niya. Ang kabaitan ni Maria, ang kasipagan ni Jose, yan magayon ng mga tugang sa Nazareth. Kaya ano ba ang natitingala sa mga magulang? Natitingala sa eskwelahan, natitingala sa ibang tao, importante yan. Kaya tayo maging modelo ng ating pamilya. Yan, okay? So sa Nazareth, in other words, we have to growing in faith. At doon sabi ko nga importante, mga nahihiling ta sa harong? Sana mahiling ta ang Diyos sa harong. Mahiling ta ang, hindi lang yung mga religious images, but we can see that we are all images of God. Pag nahiling ta. So, importante mga tugang yan, na we are all the images of God. Okay? Panalmingan kita ng Diyos. Okay? So, ngunya na daw mga tugang, sa tuyang pag-urulayan, ang catechesis naman, na we are all children, we are all brothers and sisters. So, in other words, kita gabos ay magturugang. Bako kitang mag-iriwal-iwal, kita magturugang. Sabi nga, kapatid. Ibig sabihin, kapatid tayo, tayo ay magkakasama-sama. Okay? So, why? Because we need each other. We are all children of God. We are all brothers and sisters of Jesus Christ. Importante mga tugang yan. So, alam mo sa mundo, okay? In family, there are different roles, but we are still united by a common destiny. Okay? Of course, and a common identity. We are all children of God. Okay? Ako, magurang na sa imo, pero children of God pa rin ako. At tandaan natin mga tugang, no one chooses to be born. Okay? Walang sisay man nagsabi, Nay, alisin mo ako sa tiyan mo, ayaw ko na. Dito sa tiyan mo, iluwal mo na ako. No, it was a gift. Okay? So, no one chooses to be born. Each of us owes their existence and their life to a mother and a father. Okay? We cannot give life to ourselves. We can only receive it. Kaya magayon ng mga tugang na kita palaging nagpapasalamat. So, magayon ng mga tugang yan with that we need each other. Kaipuhan natin ang lambang saro. Dahil po binasabihin, dahil man kita kaipuhan. Remember,
No man is an island. Ano? So, importante yan. At tandaan natin mga tugang na life is a mystery that shines before us when children are born. Kaya pag may mga isinisilang na mga aki, okay, mahiling wow, God is never fed up. Okay? God never will give up. So, and we see them for the first time with our own eyes. At that moment, we overcome by something more immense. Okay? Nahiling na so, that boy, that girl, are proof. Ebidensya po ini. The proof of the mystery of life that only partly depends on us and that we started to love even before we meet them. At dito makikita natin mga kaibigan na ibinigay sa tao ng Diyos ang mundo. Parang alagaan natin ang bawat isa. Okay? At sa tuyang aning pag-urulayan ngunyan, ang inaapod na kita ay magkakapatid. Ano? We're all brothers and sisters. Why? Because we are all children of God. Na kahit na magkaiba-iba tayo. Ano? Magkakaiba-iba tayo, hindi ba? Sabihin natin magkaiba ang lahi, magkaiba ang pananalita, magkakaiba ang satuyang mga magurang, pero sana ang satuyang pinaghalian. Hali kita sa Diyos na inaapod tang Creator. God is our Father. Kaya nga sinasabi tabaga sa panalangin, ang sabi ni Kristo, call God our Father, not my Father. Not your father, but our Father. Why? Bakit our Father? Kasi nga, we are brothers and sisters. Hindi sinabing, my father, your father. Ay, hindi mga tugang tama iyan. We are all brothers and sisters. We are all children of God, the Father. Okay? Alam mo, bago sinabi natin na kaipuhan talaga ang bawat isa. Kailangan natin ang bawat isa. Okay? We need each other. Hindi pwedeng sabihin natin, I don't need you, brother. I don't need you, sister. No, we need each other. No? When children are young, they need their parents. Okay? Their everyday lives depend on us. No? Sa mga nanay-tatay. Yung kanilang pagkakan, yung kanilang gubing, yung kanilang body care, communicating, o yung pag-aadal, o learning to live in the world. Even as adults, no, we all need each other. Kaipuhan kita, we need each other. We all have the experience of depending on something and someone. Nakadepende kita sa bawat isa. Kasi that's life eh. Alam mo, life is something that we receive. Okay? It is not something that we ask. Tandaan natin ang satuyang buhay mga tugang, daita hinagad sa Diyos. Pagkamundag mo digdi sa daga, di mo hinagad sa Diyos. Isa naghagad, Lord, bigyan mo ako ng buhay. Gusto ko mabuhay sa daigdig. Hindi. It was simply a gift of God that you and I receive. Okay? So in other words, we all receive. Okay? So kita po ay mga recipient po. Napakahalaga. And then, syempre, dahil tayo mga recipient, kay puwanta na pag-alaga ng mga ibinigay sa tuya. Kaya kita miskin nga mga adults, okay, we have the experience of depending on something and someone. Sabi nga we are always in need of help, love, and forgiveness. Ano? In mahalaga mga tugang. Kaya we are all dependent on each other. Okay? So mga tugang, iyan ang satuyang pag-urulayan. Ano? Paano natin na masasabi na kita ay mga magkakapatid? Alam mo, sinasabi nga hindi man tayo magkakadugo, hindi man tayo magkakalahi, ano? Hindi man tayo magkasabi natin na pareho ang satuyang magurang, pero kita gabos magkakapatid. Ano? Sinasabi na kahit na tayo ay magkaiba,
tayo po ay pwedeng magkaisa. Sinasabi nga sa buhay natin, isipin natin na tayo ay para sa isa't isa. Importante yan. Tingnan natin, ang bawat isa ay para sa isa't isa. Hindi pwedeng independent tayo. I don't need you. Bahala ka sa buhay mo. Hindi po ganun yun, Hindi po maganda yan. Kasi minsan sa panahon na ang buhay talaga, sasabihin natin, I don't need you. Yan ang problema kasi minsan ngunyan yung tinatawag natin indifferentism. May mga tao kasi na I don't need you, brother. I don't need you, sister. No, we need each other. We need each other to grow. Okay? We need each other in all that we do. Sabi nga, magagawa natin ang lahat ng bagay. Ang lahat ng bagay sa mundo, hindi nag-iisa, kundi sama-sama. Yan. Dahil tayo ay magkakapatid. Yan ang mapag-usapan natin. Pero paano ba tayo, sa ang hapot nga ni mga tugang, paano natin tayo ay maituturing talagang magkakapatid? Yan. Importante, gumalang tayo sa isa't isa. Hindi naman pwedeng i-force mo, ipilit mo yung gusto mo sa iba. Walang pilitan. Kasi ang pag-ibig hindi namimilit. Kahit ang Diyos hindi namimilit kasi meron pong tinatawag natin respeto. Yan. So, we're all brothers and sisters, at dito sa all brothers and sisters, tayo po ay talagang maging respectful sa isa't isa. Hanatiliin natin ang pagiging respectful natin sa isa't isa, paggalang. Kasi minsan, speaking of pananampalataya, speaking of faith, magkaiba ang pananampalataya natin, ibang paniniwala natin, pero sabi nga nila, iisang Diyos. Ibang-iba nga lang ang tawag nila sa Diyos. Pero iisa lang ang Diyos, mga kaibigan. Iisa ang Diyos. At sana po respetuhin natin. Walang away-away. Ang problema ngayon sa pamilya, away ng away. Dahil hindi nagkakasundo. Kasi nga ang ginigit lagi, akin, my right. Bakit? Wala bang right din ng ibang tao? Kaya mga tugang, sa puntong iniho, balikan tayong istorya sa Genesis chapter 4, verse, itong istorya ni Cain at ni Abel. Magtugang sinda, magtugang. Pero nangyari, ito, dangan sinabihan ni Cain si Abel. Okay, magduman kita sa kaumahan. Kangyaw na sinda duman, ginadan ni Cain ang sa iyang tugang na si Abel. Pagkatapos ini ang hapot, hinapot ning kagurangnan si Cain. Hain si Abel na sa imong tugang. Nagsimbag siya, daay ko aram. Ako? Para ataman kang sakong tugang? Yan, magayunan mga tugang. Mga tugang, magayunon inihong tartaramon ng kagurangnan na nagpapagirumdum sa tuya na ano pala ang role natin bilang magkakapatid. Hindi ba parang atamanon, alagaan ang satong mga tugang? Take good care of your brothers and your sister. Kadalasan pinababayaan natin. Dahil sa siguro pumasok ang inggit. Alam mo nangyari dito kay Cain at kay Abel, hindi ba? Nainggit. Yun ang nangyari. Kasi si Cain mga tugang, ay nag-alay. Pareho sila nag-alay. Yun. Nainggit. Alisin natin ang inggit. Alam mo, importante yun . Caring.
Okay? And when we care, we have to share. Oh? Kaya nga sabi ko nga, importante mga tugang ang, kay puwan ba kita, nangangaipo kita gabos? Ano? Kailangan ba natin ang bawat isa? Yan ang tanong ni Father Butch eh. Kailangan kita ba? Oo, kailangan mo ako. Tandaan natin, walang isinilang dito sa mundong ito na hindi nangailangan. No? Kaya we are brothers and sisters because we are always dependent on each other. Ano? Nang sanggol tayo. Oh, kanina ka kumuha ng buhay. Yun dito sa sinapupunan. We were all dependent on our mother. Siyam na bulan kitang daradaran ni nanay. Ano? We were all dependent. Yung kinakaka ni nanay, kinakakantaman. Nung after all, nang isinilang na tayo, kanino ka nagdudo? Hindi ba? Sa nanay mo. Because we need each other. And since we need each other, we have to care for each other. Magayunon nining patara-tara mga tugang na sinabi sa tuya ning kagurangnan. Hinahapot kita ngunyan. Sa sutugang mo. Ano? Sa sutugang mo. Bako sinasabing, hain si Abel na sa imong tugang. Ngunya sabihin ko, sa sutugang mo. Dahil ko aram, bahala siya sa buhay niya. Yung bang sagot mo sa kuya? May data po mga tugang. Sana dahil man kita mag-arog ki Cain, am I my brother's keeper? Yes, we are all our brother's keepers. Kaya kita gabo sa Bicol nga ni para ataman kan lambang saro. Okay? Kaya nga ang sa ebanghelyo sa Genesis chapter 4 verse 10, dangan nagtaram ang kagurangnan. Tano ta ginibo mo ang makangirat na bagay na ini. Ang tingog kang dugo, kang tugang mo, nag-aagrangay sako, hali sa irarong kandaga, nagahagad ning pagbabalos. Ngunyan, mapapa sa imo ang sumpa, kandaga, na mag-ako kan dugo, kan sa imong tugang na ginadan mo. Kung magtanong ka, mayo kang aanihon. Grabe, tingnan mo. Kahit ba anong gibon mo, walang mangyari sa imo. Bakit? Dahil you don't care. Okay? Ikaw magiging sarong para dulag asin sarong lagalag sa kinabaan. Okay? Yan. Nagsimbag si Cain sa kagurangnan. Magabat ning marhay ang pagdusang ini para sako. Pinapahali mo ako sa dagang ini, asin sa atubang mo, magiging para dulag pa ako, asin lagalag sa kinaban. Gagadanon ako kang si Isayman sa makakanumpungang sako. Kaya mag-ingat ka mo mga tugang, alagaan natin ang bawat isa. At tamanon ta mga tugang ang lambang saro. Because we are all children of love. We are all children of God. We are all brothers and sisters. Okay? So, ang hapot ni Father Butch, inaataman mo ba ang sa imong tugang o pinababayaan mo ang sa imong tugang? Okay? May hinapot ako sa Indo. Narunduhan Indo. So, hinapot ko sa Indo. Anong ginigibutan sa tuyang mga tugang o sa ating mga kapatid? Ano bang ginagawa natin sa ating mga brothers and sisters? Do we care for them? How do we care for them? Inaataman ba natin sinda? Kasi alam mo, magayunon talaga sa kieda na kieba, nag-aki sinda si Cain at si Abel. Pero magayunon, nasa tuyang hurup-hurupon. Huwag kitang maging tulad ni Cain. Walang care. Dapat meron tayong care sa isa't isa. Paano tayo mag-care? Importante ni mga tugang. Okay? Ano ba ang mga pangangaipo sa tuyang tugang? Tinutugunan ba natin sila? Yan mga tugang importante. Yan naman, responding to the needs of our brothers and sisters is our mission. Yan. Magayuno talaga, Father Butch.
Yan talaga magayunon. Kasi kuning nga yung problema mo niyan eh. Bahala ka sa buhay mo. Ha? Para bang istorya ka itong, sabi ka itong kapitbahay. Buti nga, nasusunog yung bahay. Kapitbahay ha? Buti nga, nasusunog yung bahay nila. Hindi niya alam, kapitbahay. Maapektuhan siya. Kapitbahay niya yun eh. Alam mo, wag naman ganyan. Tulungan natin. Ang mating kapitbahay. Ano, wag ka na ganyan na ugali. Ano, we're all brothers and sisters. Ano, ang pangangaipo, kamlambang saro, kaipuhan tang tabangan. Ano ba ang pagtabang na ginigibot ang unyan? Ano? Kasi minsan na nangyayari, basta ako naapektuhan, total, siya naman may apektado siya, basta ako apektado, sinasay, siya naman sa magtitios, bakit ako naman magtitios, anong magtitios? We are part of one humanity. Ano? Tingnan mo ngunyan, dahil sa gera duman sa Ukraine, ano? Sa Ukraine, ano nangyari? So presyo baga kang apektado ba kita gabos? Bako sa naman sa Ukraine saka sa Russia ang apektado? Kita apektado man. Sabi, apektado nga niyang tinapay. Bakit? Di sa Pilipinas, wala naman kayang trigo. Sa tuya, maluto. Anong maluto? Siyempre, father, palay. Bigas. Alam mo, tingnan mo, apektado ba nga kita? Baka tapos sasabihin, di man kita, father, apektado. Anong di apektado? Sabi nga, may kasabihan mga matugang, ang sakit sa kalingkingan ay nagiging sakit din ng katawan, buong katawan. Tingnan mo, subukan mo. We're all one body. As brothers and sisters, we are just like one body. Ano? Isang katawan tayo eh. Ano? Isang katauhan tayo. Yan ang importante kaya ang pangangaipakan sa imong tugang, ano? Ay hanapan tang remedyo, magtarabang-tabang, magayon ng mga tugang iyan eh. Okay? We are all brothers and sisters, magtarabang-tabang. Kasi yan naman talaga ang pangangaipo sa mundo because nga, we need each other. Ano? Hindi pwedeng sabihin natin, I don't need you. Ano? I'm all sufficient. Ano? Self-sufficient na ako. Alam mo, sabihin ko itong mga tugang. Ano? Although ganyan sa panahon ini may kultura do it yourself, pero hindi po lahat eh. We still need each other. Yan ang pangaipota. We need each other. Ano? Kaya hindi pwedeng sabihin, I don't need you. We need each other. Okay? At sana hindi naman ibig sabihin simply need. We have to care for each other. Ano? Yan ay mahalaga na panawagan sa ngunyan mga tugang. Caring. Okay? We have to care for one another. At the same time, sabi nga na bilang magkakapatid na wag mong sabihin na miski nga ni isang tawong self-sufficient, di siya nangangaipo. Ano? Kaipuhan talaga ang lambang saro. Ayan. Kaya pagpapagiramdam ni sa tuwi mga tugang na digdi sa mundong iniho, we need each other. Sabi nga ni, people who need people are the happiest people in the world. Wow. Di ba? Yung mga, I need you. I cannot live without you. Yun, di ba? Importante yan. Subukan mo nga ni, ikaw ba'y mamumundag? Ha? Dahil sinanay mo si tatay mo? Di mo pwede. Ha? Si nanay mo, si tatay mo, they need each other to produce you and me. Walang sinilang na sa sariling sikap. Wala po yan, ha? Hindi pwede yan. Sariling sikap, ikaw ay mabubuhay. Ano, hindi po. Ano, kabus na tao, ay hindi isinilang sa sadiring sikap. Ano? Hindi siya, kaya sabi nga ni, ikaw doktor, kahit magaling kang doktor, pwede mo bang operahan ang ulo mo? Pwede mo bang ikaw ang maging sa sadiri mo? May data baga,
Kahit yung mga doktor na napakagaling na doktor, pag may hilang iyan, nangangaipo rin ng doktor. Yan. Because we are all brothers and sisters. Ano? So, nangangaipo kita ng lambang saro. Ano? So, isang aspeto mga tugang yan na pag-urulayan ta na dahil kita magturugang, we have to care for each other. Magayon yun talaga itong istorya kasi dapat hiningunta ang sa creation lang, mahiling ta na that ginibo kita ng Diyos na as brothers and sisters. So, tingnan ninyo, si Adan at si Eva, nagkaigwan ng aki. Aki na si Adan at si Eva. Si Adan at Eva nagkaigwan ng aki na ang aki ninda si Cain at si Abel. Yan. No, dapat nag-ataman sila, inataman ninda ang lambang saro. Yan. Kaya importante mga tugang yan. At tamanon ta ang lambang saro. Sa pamilya, ang hapot ni Father Butch, inaataman mo ba ang lambang saro? Inaataman ta? Paano ta inaataman? Alam mo, inataman kita sa tuyang mga magurang, di ba? Ganon din kita dapat mag-ataman sa lambang saro bilang magkakapatid. No? So, extend yan kasi sa extended family. Halimbawa, ngunyan, ano ba kung sino sa kadugo mo? O hindi lang yung kapaniwala mo. Kundi importante, maging hindi mo kalahi, maging hindi mo kalingwahe, hindi mo kapaniwala, hindi mo ka-religion, importante mga tugang na kita magtarabang-tabang. Nalulungkot ako eh. Sa may nangyari kasi nung panahon ng yung Bagyo Yolanda. Siguro nabalitaan dito eh. May isang simbahan na hindi pinadagos so mga hindi ninda kapaniniwala. Dapat daw ang papasok lang sa kanilang simbahan yung kapaniwala nila. Asan yung tinatawag natin pag-alaga sa bawat isa? Dapat ang pagmamahal hindi exclusive, kundi ang pagmamahal mga tugang inclusive. Kasi minsan ang hinihiling ka rin palagi is yung pagkakaiba. Hindi pa dapat yan eh. Dapat kahit na magkakaiba tayo, nagkakaisa tayo bilang magkakapatid. Yan naman talaga ang dapat eh. Mahalaga yun eh. Sabi nga, we have been rooted all along in a love that comes before everything else. Yan naman talaga ang pag-ibig eh. So ang nagbubukod, sabi nga, kapatid. Huwag natin mapatid kasi pag napatid yan, hindi na tayo magkapatid. Patid na eh. Dapat ibig sabihin, magkaputol, sabi nga, magkaputol, huwag natin putulin eh. Pag naputol yan, hindi tayo magkapatid. Tingnan ninyo, dapat tayo ay magayuno ng salitang kapatid eh, magkakapatid. Na ibig sabihin, huwag mapatid. Paano ang hindi mapatid yan? Pag-ugnayin natin. Ugnayan natin. Kahit hindi tayo, halimbawa, hindi ka Katoliko, okay? Hindi ako kalahi mo, hindi ako kalingwahe mo, iba ang tataramon mo, pero tao. Di ba? Tao tayo. So magkakapatid tayo. So in other words, ang pag-usapan natin yung ugnayan natin. Pagtibayin natin ang ugnayan parang hindi mapatid. Yan. Ugnayan, hindi hiwalayan. As brothers and sisters, sa Tagalog, ang tawag natin diyan kapatid. Hindi dapat mapatid kasi kung hindi, putol yan. Kaputol. So, hindi kapatid. Hindi dapat mapapatid. Kaya yan magayunon mga tugang iyan na salitang kapatid. Kapatiran. Mahalaga yan. Kaya ano ang gagawin natin parang hindi mapatid? Sige nga, ano bang magandang gawin natin sa pamilya? Hindi tayo mapatid. Patuloy ang ugnayan. Yan. Dapat panatiliin natin ang tinatawag natin kalayaan. Give them freedom.
Ano? Kasi pag walang freedom, mga tugang, forcing ka lagi, enforcing ka lagi, nang didikta ka lagi, pinipilit mo lagi, ay hindi mo masaya. Kaya nga, magayon nun sa magkakapatid. Although, ito sasabihin ko mga tugang iniho, tingnan natin ito bagang, just an analogy, tingnan natin ang dulos kang gitara. Yung ilan bang string yan? 5 ba? I think 5. 5 string ito sa gitara. Ngayon, ang importante, iba-iba ang iba-iba ang tension kang lambang dulos. Pero hindi napapatid kasi tamang-tama lang. Kaya sinasabi nga sa buhay mayroon talang tinatawag na toleration. Hayaan mo minsan ang kapatid mo. Hayaan mo rin. Yun. Kasi minsan, masyado na tayong enforcing. Masyado na tayong ginagawa na lang natin robot. Basta sumunod ka sa akin ganito. Hayaan mo na. Bigyan natin ng kalayaan. Sabi nga, tolerance. Bigyan natin. Maganda yun sa mga tugang sa magkakapatid. Yun. Hayaan natin. So yan po, yan ang pag-aalaga sa magkakapatid when we try to give freedom in each other. So may kalayaan. Meron siyang malaya, hindi palaging pinipilit mo na lang lagi. Mapapatid yan pag pinilit mo. Yan problema, maraming napapatid. Napuputol kasi hindi nagiging magkakapatid. Napapatid tuloy. Hindi tayo nagiging magkakapatid. Kaya dapat, ang ibig sabihin, magkakapatid, kapatid, parang hindi mapatid. Yon ang ibig sabihin. Kasi kung hindi, patid yun. Patid, hindi kapatid. Tandaan nindo magayunan magatugang makuniyo. Sinasabi tayo ay magkakapatid. We are all brothers and sisters. Alam mo, sinabi ni Kristo yan, di ba? Okay? That you are all my brothers and sisters. Kasi there was a time na may mga sabi doon sa Ebanghelyo, I do not remember the verse, but there was the incident. Yung mga alagad, nakikinig kay Jesus. Pagkatapos may lumapit habang si Jesus nagtuturo, sabi niya, your mother and your brothers and sisters are looking for you. Alam mo ano ba yung sagot ni Jesus? My brothers and sisters, my mother, okay, are those who listen to the word of God. Yan. So in other words, we are all brothers and sisters if we do the will of God the Father. So, magayon mga tugang. Ano ang kalooban ng Diyos? Ano ba ang will ni God the Father? Simple lang naman Ang gusto ni God the Father, magkaminruutan kita. Yan naman Minsan ini-interpret pa natin na yung will of God. Will of God, kung man sabi naman naintindihan ito, alam mo, intindihon ta na ang kalooban ng Diyos ay magmahalan tayo. Okay? Kaya sabi nga, people may know that you are my disciples if you have love for one another. Kung nagkaminruutan ka mo, pag di ka mo nagkaminruutan, di ka mo magkakapatid. Kaya nga tinatawag na, alam mo magkakapatid yan. Bakit? Nagkakaminruutan Nagkakamirnuutan. That's the yan sabi ng Panginoon. My brothers and sisters, even my mother, are those who do the will of the Father. Yun. Sinasagawa ang kalooban ng Diyos. At ang kalooban ng Diyos ay magmahalan. Yan mga tugang. Magayunon iyan So sana yan ang sa tuyang natutunan mo niyan na hanapin natin yung mga bagay na magkakaugnay tayo. Sabi nga sa English, let's find the commonality. Ano ba ang hindi yung pagkakaiba kundi yung saan tayo magkaisa. Alam mo sa religion may tinatawag tayong ecumenism.
At dito sa ecumenism, isa dialogue. Ano? Dapat dialogue, hindi nandadaya na, nalulugi pa. Wala. Hindi pwedeng, pag sa dialogue kasi, o halimbawa ecumenism, ano? Sa ecumenism, hindi nangangahulugan na dapat ipipilit ko yung paniniwala ko sa iyo. Hindi. Ha? Ang ibig kong sabihin, sineshare ko lang sa iyo ang pananampalataya ko. I-share mo rin ang pananampalataya mo sa akin. In other words, sharing of faith. Yan. Because there is never caring without sharing. Pagayunan baga mga tugang, ano? Pagayunan, ha? Kaya caring. Pero sabi mo, caring ako, Father, caring ako. Pero you do not share. Di walang caring. Kasi, naalala ko tuloy yung aking apo. Si Princess, sabi niya sa kanyang kuya. Di ba, kuya? Sharing is caring. Kaya, i-share mo sa akin ang pagkain mo. Yun naman, siyempre, yun nga ni, sharing. Okay? So, when we are brothers and sisters, there is sharing. At the same time, alam mo, pag may sharing mga tugang, there is abundance. Ano? Kaya ngunyan, bakit na kita nagtitirios-tios? Kasi may mga hoarding, ano? Hoarding, tinatago. Oh, yun. So, nangyayari, scarcity, kulang. Kaya, if there is sharing, there is abundance. O, sasabihin ko sa inyo mga tugang, pinahiling kasi ni Kristo sa tuya, how He cared for one another. Okay? At alam mo, kasi tinuring tayo ni Kristo, sabi niya, I no longer call you servants but my friends or brothers and sisters. Okay? Because I have shared with you everything that I have heard from my Father. Yan importante mga tugang. So, napakahalaga yung sharing. Okay? So, i-share natin. Talaga ang ating pananampalataya. Hindi naman ibig sabihin, forcing your pananampalataya. At sana mga kaibigan, wala naman tinatawag natin proselytization. Proselytize. Ay, sabi, kasi hindi ka Katoliko, hindi ka Kristiyano. Hindi po. Ang importante, mananampalataya tayo. Alam mo kasi sinasabi, anong mabuti sa'yo, kunin ko. Anong masama sa'yo, hindi ko kukunin. So, importante, sharing. There is an abundance. Kaya pag we share our faith, alam mo, sa ecumenism kasi magayunon ito, sharing of faith, alam mo, hindi kami nag-iriwal-iwal I attended one ecumenical prayer. Nagdasal yung Muslim, nagdasal yung Protestante, nagdasal ako, Katoliko, nagdasal yung Buddhist, nagdasal yung iba-ibang iba-ibang denomination. Yung Eastern Orthodox, nagdasal man, iba-iba. Pero alam mo, nagsabi, oy, ang dasal ko ang pinakikinggan ng Diyos, ang dasal mo hindi. Mali po yan. Ano? Walang ganyanan. Lahat na dasal, ninuman, pinakikinggan ng Diyos. Dahil ang dasal natin, ikabubuti para sa isa't isa. Tanda natin, para ikabubuti. Yan. Pag tayo ay gumagawa ng ikabubuti, bawat sa isa, para sa isa't isa, tayo ay magkakaugnay, tayo ay magkakapatid. But anyway mga tugang, inabot na naman tayo ng oras ng pamamarap sa aga, sa tuyang paglalalimin pa ang sa tuyang pagpapahalaga sa pamilya because we are all brothers and sisters, of one God, our Father. Okay? Kita ngunyan mga tugang ay mga G na. Diyos, mabalos po sa imo kagurangnan sa mga balaog na tinao mo sa muya, ngunyan na aldaw, na kami makahiras na naman ng bendisyon sa paagi kang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Padagos mo pong bendisyonan ang istasyon ng DCGB, lalong na ang may kagsadiri, ang mga opisyales o nagpapatakbo, nangangasiwa kang istasyon na ini, ang gabos ng mga nagtatrabaho, asin nagtatabang sa estasyon, asin man ang mga nagpapa-advertise
gabos na mga tagapakinig o listeners na iray mantabi kami sa anumang karatan, anumang kasalaan, anumang kapahamakan. Parang kami ay maging kasangkapan mo lalo na sa pag-isip ng katanusan, paggibo ng karahayan. Maarog man tabi, lugod niya mo si Maria na pinili mong maging ina ni Kristo na samuyang modelo sa buhay na kabanalan, kapakumbabaan. Ipadarama man tabi si San Miguel Arcangel, asin ang gabos na mga angeles, asin ang mga santos, para kami ay patnubayan, gabayan, samahan, at lalong-lalo na kalingain at ingatan. Ang gabos na inihahagad mi sa ngaran ni Kristo na samuyang kagurangnan asin para ligtas, ngunyan at sa maabot na panahon. Amen. Sa ngaran ng Ama, asin Aki, pati Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalas po sa gabos na nanginanyog kang programang Maray na Hapon with Father Butz Bombasi, OP, at sa tuwing ng pinapahalagan ang ating kapatiran. Tayo po ay magkakapatid. Bagamat tayo ay nagkakaiba, tayo po ay pwedeng magkaisa dahil tayo po ay magkakapatid. Isa lang po ang lumikha sa atin, ang tinatawag natin Diyos na mapagmahal, our Father.